Let's have a short recap with the news that we received yesterday. Asian markets mixed after recent rally but outlook rosy. So galing po ito sa business.inquirer.net kahapon. So nalaman po natin kahapon na yung US market natin ay patuloy na tumataas dahil sa magandang US jobs data na nilabas last Friday. Pero ang Asia is hindi sumabay. Merong part na nag-decline at meron ding part na nag-gain. Bukod sa US jobs data, naging magandang catalyst din yung infrastructure package ni President Biden na $1 trillion ang halaga. Ayon pa sa isang economist, ang month of April talaga is a very good month due to the pension funding and generally, laging maganda yung climate for business that can help to set the mood of the market sentiment. Ang red flags pa rin natin is yung inaantabayan ng inflation na possible maka-affect sa interest rates na sinabi naman ng Fed na hindi pa nila nakikita sooner not until maka-recover yung economy. Also, yung tax hike na maaring maging resulta din ng infrastructure package pero itong mga red flags na to it seems na natabunan ng ating mga green flags. Dito naman po sa atin locally, galing naman po sa philstar.com, PSEI snaps 2-day losing streak on bargain hunting. So kahapon po yan. After po ng 2 trading day na nag-decline yung PSEI, upon resuming after Holy Week, nagkaroon po tayo ng gain. Pero ang sabi ng mga analyst, ito daw pong gain na ito is because of the low price or bargain stocks. Sinabi din nila na nakatulong sa market sentiment yung create law na nagpapababa or magpapababa ng corporate tax for at least 5% at yung 20 billion peso na financial assistance for those affected by the ECQ. So if we are going to relate this news with the PSEI result today, makita natin na hindi lang bargain price or create law or financial assistance yung dahilan ng pagtaas, kundi dahil globally ang ating mga investors or traders ay merong mas malaking catalyst which is yung mga nangyayari sa US currently, especially yung pagbawi nila sa kanilang economy na na-measure nila sa surge up ng employment rate nila at pati na rin yung infrastructure package ni President Biden. Plus, the month of April is generally a strong month. If we are going to look at the PSEI on technical side, umpisahan natin sa kanyang monthly time frame, makikita natin na meron tayong uptrend channel since April 2020. And yung candlestick natin ngayong April month is nasa lower border ng ating uptrend channel. Kumbaga nasa good area and ready to go up. Pero makikita natin na maka-experience tayo ng matinding resistance at 6,700 to 6,800 area. Sa daily time frame naman po, makikita natin sa Fibonacci retracement na may pag-breakout tayo sa ating 6,639 level which we can speculate na magiging strong support natin siya in the short term trend, meaning hindi po natin siya nakikitang bababa pa sa 6,639 because of our good indicators or momentum currently. So makikita po natin yan dito sa ating mga indicators na naka-flash sa ating screen. So punta naman po tayo sa ating current news as of the moment. Galing naman po kay business.inquirer.net. Asian markets mostly up as vaccine data add to recovery hopes. Meron po tayong pagtaas sa ating Asian markets as of the moment. However, medyo nag-pause muna yung ating mga investors since sunod-sunod yung pagtaas ng market recently. Kaya lang, yung good news ay nagpapatuloy pa rin. Mas napaaga ng 2 linggo yung expectation for the adults vaccination in US. So sa April 19 na po inaasahang mag-i-start ang vaccination rollouts sa lahat ng adults which is nagbibigay ng magandang pangitain for economy recovery. Sabi pa ng Governor ng California, pag nagpatuloy yung vaccination on its pace, inaasahang mag-fully reopen na rin yung state nila by middle of June.
Dagdag pa dito sa magandang sign na pagbabalik ng economy is yung mga job openings nila na nagkaroon ng 2-year high last February, which has exceeded the expectation of the analyst. So nasundan yung catalyst ng employment data ng US, which is maasahang makahatak pataas yung kanilang manufacturing and key services sector. So natabunan nitong mga catalyst na to, including yung stimulus na binigay ng government at yung $2.25 trillion infrastructure package. Yung mga worries regarding inflation na maaring magresulta ng pagtaas ng interest rates. Tumaas din ng 6% from 5.5 yung growth forecast na same din yung pagtingin ng International Monetary Fund for the year 2021 because of these healthy data. According naman po kay JP Morgan, yung mga catalyst na to ay early sign na umaandar ng mas mabilis yung economy kesa sa expectation. So since unexpected yung pag-recover ng economy, magiging challenge ito sa mga investors to allocate their portfolio in a different financial landscape. Samantala, sa Japan naman, inaasahan ang pagtaas ng shares ng Toshiba since confirmed na yung pagbili nila ng British private equity firm. So local news man po tayo, philstar.com. Stocks rally anew on easing March inflation data. Nagkaroon po ng improvement ang ating inflation rate at bumaba po ito sa 4.5% per the PSA. After po yan ng 5 consecutive months na tuloy-tuloy ng pagtaas ng ating inflation. Ayon naman po sa ating mga traders, maaring pumuposisyon na rin yung ating mga investors due to stock bargains and yung upcoming holiday natin on April 9, 2021, Friday. So update naman po tayo sa ating mga specific stocks. For this time kay JFC naman po. Chicken Joy wins over UK. Jollibee Ice growth in Europe with 50 stores in 5 years. So kahapon po ito at 5:45 PM. Mag-i-invest po ang JFC ng 50 million pounds para mas lumawak pa yung network nila sa Europe sa pamamagitan po ito ng pag-open ng 50 stores in 5 years. According to Dennis Flores, head of Jollibee Group Regional Business, committed sila na maging isa sa mga major players ng quick industry or yung fast food sa UK and across Europe. That's why mag-i-invest sila ng 50 million pounds or katumbas yan ng 3.36 billion pesos. Hindi daw magiging hindrance itong pandemic sa kanilang vision sa Europe at handa sila sa new normal na dala nitong COVID-19, lalo sa UK na 70% daw po ng kanilang customers ay locals. So, inaasahan din po or Jollibee UK can also expect na magkakaroon ng app for them to have an advance order this coming end of April for their convenience. So, very good news po yan for JFC. So, in 5 years, meron po silang upcoming 50 stores na gustong itayo sa Europe. For FLI naman po, Philinvest Development Corporation, Notice of Annual Stockholders Meeting. So magkakaroon po ng Annual Stockholders Meeting ang FLI on April 30th with this agenda that you can see on the screen. I think one of the important agenda here is yung 6 or yung number 6 about this ratification of their audited financial statements. So pwede po tayo mag-speculate na April 30 or something can happen on April 30. Pero I think holiday yan. So regardless, near on that area bago magkaroon ng result itong ating annual stockholder meeting kay FLI, alam natin medyo nagiging factor siya ng pagtaas or paggalaw ng price every time na meron tayong result ng ating annual stockholders meeting. So titingnan po natin yan. For CLI naman po, meron tayong press release sa kanya kung paano po nila halos pinantayan yung performance nila noong 2019 compared sa 2020 considering na may pandemic.
Mababasa niyo po dito yung detailed report na yan sa Instagrams or sa PSE Edge, and highlight ko na lang din po yung cash dividend nila for 25 cents. And record date niya is on April 16, plus the stock dividend na 123%, which is inihintay pa po natin yung more information about it. Pero so ngayon, napakagandang catalyst nitong press release na to, especially on how did they handle their financials. And kung mapapanood nyo po dito sa video natin yung CLI review natin, napakaganda po ng kanyang mga indicators. So isa po yan sa abangan natin. At ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are ACEN Energy, Apollo Global, PHA, Basic Energy Corporation, dito CME, Merrimart, Mega World, JFC, MG, FLI, Now Corporation, and CLI. At pati rin po pala kay AGI, may review rin po tayo for today. So sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, I would just like to say thank you to the following people na talaga naman pong sumusuporta po sa ating channel. So maraming salamat po Sir Ruel Daneo. Hopefully, tuloy-tuloy na talaga yung ating market since maganda na po yung nakikita natin mga news globally. And we will continue in getting news para mas makatulong po sa trading plan natin, sir. Hello, Sir Ed Andal. Hopefully, nagustuhan mo po yung review natin kay Millennium Global kahit hindi ganun kagandahan yung nakita natin sa kanya. Thank you, Ma'am Edna Aquino, sa inyong pong time, and keep safe po palagi. Hello, Sir Eduardo Fetisanan. Regarding AGI, sir, napakaganda ng area niya currently. So, hopefully, magustuhan mo po yung review natin para sa kanya. Welcome back po, ZF4EK. Long time, sir. Hopefully, everything is okay. Sabi nga po ng isang DJ sa radyo, at the end of the day, everything will be okay. If it's not yet okay, then it is not yet the end. So, chillax lang po tayo dyan, sir. Hello and welcome po sa ating comment section, Sir Brent Gas O'Neill. Hello, Sir Wilson Ong. Hopefully, approve po sa inyo yung review natin kay Mega World since maganda naman yung takbo niya currently. Hello and welcome po sa comment section natin, Sir Teodorico Kalimlim. Hopefully, magustuhan niyo po yung review natin kay Now Corporation and FLI, though medyo hindi po kagandahan yung nakita natin kay FLI today. Thank you, Sir Dan Jimenez. Hopefully, magustuhan mo rin ang ating review kay CLI and mukhang maganda ang pasukin itong si CLI. So, check pa natin yan further. And thank you very much, Sir Eller Fontamillas. Mukhang magiging okay na po talaga ang ating market since globally nagsisimula ng gumanda yung takbo ng economy. So, hopefully, Sir Eller, makaposisyon tayo na maganda sa ating market. At maraming salamat din po sa inyo, Sir or Ma'am Angelita Espaliardo, Sir Juno Jules and Ma'am Rose from Riyadh, Homer Nang, Jane Kangayda, Edna Aquino, and Hilroy. Ganon din po sa lahat po ng mga nanonood ng video natin today. Wala man po kayo sa ating comment section, hindi ko man po nabanggit ang inyong mga pangalan. Please know that I truly appreciate your time. Maraming salamat po and keep safe po palagi. ACEN Energy close today at 7.64. Meron po tayong pagtaas sa 2.14% from its previous closing price. Around 7.48 number of trades po natin today, 4,470. At umakyat po yung ating resistance level dito po banda sa 8.19 at ang bagong support level po natin is 7.51. So mapapansin po natin, meron po siyang pag-breakout dito sa downtrend channel na ino-observe po natin. And then at the same time, nagkaroon din po siya dito ng breakout dito sa ating short-term uptrend channel beginning yesterday. So meron na po siyang magandang momentum as of the moment. Checking our stochastic indicator, maganda po yung support ng market. Nasa overbought area siya, level 93. So nagkaroon po tayo ng pullback from level 99. Checking our RSI indicator, patuloy din po yung pagkakyat ni RSI indicator natin. And itong hinighlight natin kahapon na kanyang resistance level,
noong February 3rd is nagkaroon din siya ng breakout. So aside from the market is trading already above 50, meron din tayong pag-breakout dito sa level 63. So napakaganda ng momentum ng market para dito kay AC Energy. Checking our MACD, so bumalik na rin po yung ating blue line above the zero level. So napakaganda po talaga ng kanyang momentum aside from crossing up dito sa ating red line. So ngayon, tinitingnan po natin tong si AC Energy na merong uptrend channel on its monthly time frame. So currently, bumalik po tayo dito sa level na to above 7.50 kung saan po tayo nagkaroon ng maraming palitan between the buyers and sellers. So since meron tayong magandang momentum sa kanya, we can therefore conclude that in the short term, itong 7.50 area natin will be a strong support. And then at the same time, meron tayo ditong strong resistance around 8.19. So we can expect that our first target for this one will be around 8 peso area. And then, meron pa tayong pwedeng i-upside kasi kung titingnan natin, nasa below pa tayo ng ating midline dito sa ating long-term uptrend channel. Bali, ang pinaka-maximum na pwede nating makuha dito is around 9.30. Pero bago tayo pumunta doon, medyo matagal siya ng konti. Ito muna yung area na ito-challenge natin kasi dito tayo nagkaroon ng maraming palitan. So sa inyo pong meron pong average na 7 peso below, it's good to hold your shares as of the moment. Maganda po yung takbo ng ating market. Napakaganda ng kanyang momentum. There's a good chance na makapunta po tayo sa 8 peso area. We just don't know yet if the market will decide to break this 8.19 kasi nakikita natin na dito tayo nagkaroon ng maraming pagtatalo between buyers and sellers. So medyo malakas yung resistance dito sa area na to. Pero at the same time, sinasabi po natin na strong tong support na to dahil meron po tayong magandang indicators. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Apollo Global closed today at 0.2190. Meron po tayong pagtaas na 2.82% from its previous closing price around 0.2130. Number of trades po natin 3,020. Currently, meron pa rin po tayong same resistance as of yesterday dito around 0.2190 and support around 0.2090. Checking our stochastic indicator. So, meron na po tayong pag-curve ng ating stochastic indicator from April 6, level 91. Nandito tayo ngayon sa level 92. Patusok pa rin naman pataas kaya lang hindi siya sumagad pa dito sa may ating 100 level area. Pero magandang momentum pa rin po yan dahil nasa overbought area tayo. Checking our RSI indicator, patuloy rin po yung pagtaas natin dito sa level 50 area. So, kumbaga parang natapos natin yung matinding selling pressure and we are going dito sa maraming support coming from our buyer. So the last time na ginawa natin to was around February 8, 2021. So it took us like 2 months bago tayo nakabalik dito sa area na to. Checking our MACD, dito naman po meron pa rin tayong red flag dahil yung graph natin is naka-cross down pa rin dito sa ating level 0 area. And currently, yung blue line po natin is naka-crossover dito sa ating red line. So meron po tayong mararanasan ng magandang galaw kahit papano po dito kay Apollo Global considering yung ating RSI indicator pati na rin si stochastics is nasa magandang area. Dito po sa ating chart, makikita natin na medyo everyday nagkakaroon tayo ng parang wick dito sa taas ng ating candlestick. So kung sakali baka ma-fake tayo or kung tumitingin tayo dito sa mga wicks sa ibabaw ng ating candlestick kasi isipin natin baka shooting star type of candlestick yan pero it is actually kind of normal dito kay Apollo Global. And kung papansinin din natin, medyo wala tayong harang dito sa 0.20 to 0.21 area. Kaya lang kasi ang red flag natin dito is that medyo malapit na tayo dito sa ating borderline. Kaya lang, kung titingnan kasi natin yung ating mga indicators, still good to go pa rin yung ating mga indicators, especially itong si RSI, pataas pa rin siya. Kaya lang, kung titingnan natin dito, could be na magkaroon tayo ng pullback for just a bit kasi meron tayo ditong resistance around level 55. So probably by tomorrow,
pwede pa siyang umakyat dyan, pero on the coming trading days, pwede tayong magkaroon ng pullback sa kanya. So medyo nasa high risk area itong 0.2190, pero if we were able to accumulate shares dito banda sa may 0.19 area, you are safe na to observe muna itong si Apollo Global, pero very risky pumasok kay Apollo Global dito sa may bandang 0.2190. We can actually say na baka magkaroon tayo ng pullback by tomorrow dito around 0.21 area, kasi if we are going to measure yung ginawa nating candlesticks, lalo kung may traders tayo na gusto mag-profit taking, kasi for the span of 2 days, meron na agad silang 6% gain. Pero we're not saying na hindi possible na ma-breakout itong 0.2190 because like we said, manipis lang po yung harang natin dito. Plus, meron tayong mga magandang indicators sa kanya. And we can actually speculate that we are heading towards dito near our borderline, kasi meron tayong uptrend channel na ino-observe sa kanya as of the moment. Pero yun nga lang, if we are trying to accumulate shares, might as well medyo abang tayo dito banda sa may 0.2150 or maximum baka mag-floor siya dito sa 0.2190, which is actually like 20% to happen lang. Baka dito pa sa may 0.2130 dun tayo makakuha sa kanya. So baka magkaroon lang tayo ng pag-pullback by tomorrow and then bago natin siya i-breakout. Pero generally, maganda po yung takbo ng ating mga indicators dito kay Apollo Global. Be mindful lang that the market is respecting itong ating borderline dito sa ating bandang uptrend channel. Kasi if we are going to look into our monthly time frame dito kay Apollo Global, makita po natin na for the past 4 months, ito po yung tinatakbo natin, or hanggang sabihin na natin starting pa noong December 2020, nagkaroon lang po tayo ng pag-breakout sa kanya noong February, pero noong March, bumalik po ulit tayo ngayon, and then nakikita natin gumagawa tayo ngayon ng lower high. So probably pwede pa tayong umangat dito sa 0.21 area again bago tayo magkaroon ng pullback. Pero yun nga lang, medyo risky itong 0.2190 or around 0.22. So you have to be careful, lalo kung wala naman tayong na-accumulate na shares dito banda kung saan tayo nahuling nag-consolidation sa kanya dito sa 0.19. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. PHA closed today at 2.27, same closing price po tayo yesterday. However, today po nagkaroon tayo ng high na 2.35, and upon reaching that high, nagkaroon na po tayo ng maraming profit takers. That's why bumaba po tayo dito sa 2.27. Checking our number of trades today, 2,980, and since yesterday, meron po tayong same resistance around 2.30 and support around 2.17. Checking our stochastic indicator. So, meron po tayong pag-pullback dito, currently sa level 81, pero nasa higher area pa rin naman tayo, overbought. Pero we just need to be mindful kasi if we're going to compare it, the last time, medyo lower high po yung ginagawa natin from February 10 and February 22. Checking our RSI indicator, mayroon po tayong pag-flatline dito just below the level 50. Pero maganda pa rin po yan dahil at least nakawala po tayo dito sa ating box area kung saan dito lang tayo nagtitrade. Last time no, meron tayong malakas na selling pressure. Pero we are still on the halfway to consider na bumabalik po yung good momentum dito kay RSI indicator. Pero at least kahit pa paano meron po tayong momentum dito sa kanya. Checking our MACD. So today is our second day ng pag-crossover ng ating blue line kay red line. That's why dito sa ating histogram meron tayo dito ang dalawang bars. Pero red flag pa rin dahil nasa below zero level area tayo. So if we're going to look at it, again, we have a Darvas box that we are observing here dito kay PHA. So itong area nito is still a good area dahil nasa lower level area tayo ng ating Darvas box. And dito po sa ating descending triangle, kahapon nga po is nagkaroon na tayo ng pag-breakout sa kanya. So although meron tayong na-experience ngayon na bearish candlestick, we can still actually say na itong 2.17 area natin will be strong enough to support itong ating mga current prices. So probably, since meron na tayong pag-pullback at yung ating RSI indicators nasa below level 50 pa rin,
baka maka-experience tayo ng pag-pullback pa dito by tomorrow around 2.17. And then magkaroon muna tayo ng little consolidation dito between 2.17 to 2.30. Pero like mga 60% strong naman itong 2.17 natin kasi meron na nga tayong pag-breakout dito sa descending triangle natin and meron tayong momentum kahit papano. So itong moving average 9 natin is attempting to cross over itong moving average 50 and moving average 20. So kumbaga lumalakas siya, that's why umakyat po ulit itong si moving average 9. Pero medyo malaki pa yung space niya between the other moving averages, so baka magkaroon muna tayo dito ng second consolidation. Dito yung ating first consolidation between 1.96 to 2.17, and then now we are up to 2.17 to 2.33. So kapag nagka-pullback tayo dyan around 2.20 area, pwede na tayo mag-accumulate ng shares kasi mataas-taas pa yung ating tinitingnan sa kanya dito sa ating Darvas box. Pero hindi siya ganun kadali. Takes some weeks or months bago natin ma-reach ulit itong 2.90 or 3 peso area. So we are still in the accumulation stage dito po kay PHA. So check nyo po maigi yung ating magiging options para sa kanya. BSC close to this 1.04. Meron po tayong pagtaas na 7.22% from its previous closing price. Around 0.97. Number of trades po natin 5,450. And currently, tumaas po yung ating resistance level dito. Nandito na po tayo ngayon sa 1.11 area. At ang bagong support po natin is dito po banda sa ating 1 peso area. Checking our stochastic indicator. So, meron po tayong pag-pullback today from level 96. Or second day na nag-pullback na po tayo kasi from level 96, nagkaroon tayo ng level 94 kahapon. And then ngayon level 91. So, nag-cross down po tayo dito sa ating red line. Pero good area pa rin naman dahil nasa overbought area pa rin tayo. Checking our RSI indicator. So, meron din tayong strong move na nakikita sa ating market currently dahil naka-breakout tayo dito sa ating level 50. At bumalik po tayo dito sa ating area last time. So, kumbaga meron tayo ditong resistance around level 61. So, it could be na magkaroon tayo ng consolidation din dito sa bandang area nito, just like what we did last time noong mga panahon ng February 2021. Pero at least, it's a good move dahil nakawala na po tayo dito sa ating below 50 dito sa ating chart. Checking our MACD. So, naka-crossover po itong ating blue line dito sa ating red line, pero yung red flag pa rin natin is nasa below 0 pa rin tayo. So, hopefully, magtuloy-tuloy pa yung ating strong momentum para makabalik tayo dito above the level 0 area. Ngayon, kung titingnan po natin yung chart ni Basic Energy Corporation, again, we have a Darvas box that we are observing in the long term dahil sa monthly time frame po natin yung nakikita. So, may kita po natin dito sa ating Darvas box. Meron tayo ditong possible or like 90% na strong resistance na pwede ma-experience dito banda sa 1.11 or 1.10 area. So, nagkaroon tayo ng high today na 1.08 and kung papansinin natin itong type of candlestick natin, medyo malakas yung buhusan na na-experience natin. That's why we can actually have RSI as our guide kasi it might be that in the coming trading days, magkaroon tayo ng pag-pullback sa kanyang price kasi nga po, nandito na rin tayo sa ating borderline, sa ating Darvas box. So, ang possible niyan, pwede natin ma-reach itong 1.10 and then magkaroon tayo ng block dyan and then magkaroon muna tayo ng consolidation between 1.11 to 1.01 or 1.01 to 1.11 kasi meron naman tayong strong resistance sa kanya. Pero we don't know yet if the market will break this out just like what happened noong January 15, 2021 kasi yung normal na takbuhan lang natin is itong Darvas box. So kapag nagkaroon tayo ng breakout dito, so possible na magkaroon ulit tayo ng high dito na around 1.30 or even maximum dito around sa may bandang 2 peso area. Pero bago po mangyari yun, we can speculate na magkakaroon muna tayo ng consolidation between 1.01 to 1.11. Again, medyo high risk na siyang area na yan dahil nasa upper part na po tayo near the border of our
Darvas box. So check niyo po maigi magiging options natin for PSC. Dito CME closed at 11.04. Meron po tayong pagbaba na 0.36% from its previous closing price, around 11.08. Number of trades po natin 6,040. And we still have the same resistance as of yesterday dito po banda sa 11.70 area and support around 10.50 area. Checking our stochastics, meron po tayong pag-pullback from level 93. Today po nasa level 85 tayo but still good kasi nasa overbought area pa rin po tayo. Checking our RSI indicator. Dito po kay RSI indicator medyo matamlay pa yung ating momentum na nakikita dahil nasa below 50 pa rin po tayo. The green flag that we are seeing here is nagkaroon po tayo ng breakout dito sa ating lower level. Dito banda sa level 38. So meron po tayong pag-pullback today and we haven't touched here sa level 50 area pa rin. So medyo mahina pa po yung momentum na nakikita natin sa kanya. Checking our MACD, may crossover po tayo dito sa ating red line pero nasa below 0 pa rin po tayo. So pansinin po natin, it looks like 5 trading days na po tayong merong magandang histogram. Pero today, nagkaroon po tayo ng bearish type of candlestick at hindi po natin na kayang dumikit dito sa 11.70 area. So we are actually speculating na medyo strong itong 11.70 area kasi we are forming a lower high currently from this high last March. Kung sisilipin po natin siya dito sa ating monthly time frame, may kita po natin na gumagawa po tayo ng lower high currently from this type of bearish candlestick noong March. So marami po tayong break down na mga support and we are heading towards now to 11.70. That's why we have highlighted this as red kasi medyo matindi yung resistance na may experience natin dyan. Plus, yung ating RSI indicator nakita natin na hindi po siya ganoon ka-strong. Yung MACD naman natin is nasa below 0 level area pa siya. Pero currently, nakikita naman natin na magiging strong itong 10.55 area but we can still speculate that we may experience a consolidation pa po dito between 10.55 to 11.74. So nasa accumulation stage tayo ni dito CME and kung tingnan naman po natin again nasa Darvas box tayo so nasa lower level area tayo. So anything goes below like 11.04 dito, below 11.04 dito sa bandang 10.50 area, maganda pong mag-accumulate ng shares dito kay dito CME at medyo mataas yung ating pwedeng speculate na upside dito banda sa 16 pero hindi po siya ganun mangyayari instantly. It may take several months again bago natin maabot itong area na to. So level by level, maka-experience po tayo ng matinding resistance dito sa ating market for dito CME. So check niyo po maigi magiging options natin for dito CME. Merrimart closed at 5.53. Meron po tayong pagtaas na 0.36% from its previous closing price around 5.51. Number of trades po natin 1,920 and meron pa rin po tayong resistance on our 4th trading day after po ng pag-breakout natin. Ito sa 5.60, ang support po natin is 5.12. Checking our stochastic indicator. So currently, nandito po tayo sa overbought area level 89. So maganda naman po yung momentum na pinapakita ng ating market and nasa above level 50 na po tayo. So tuluyan po nating na breakout itong ating downtrend channel. So meron po tayong magandang momentum na nakikita kay Merrimart as of the moment. And the market is attempting now to go above level 0 area. So meron po tayong magandang momentum. Hopefully wag tayo magkaroon ng resistance dito at magtuloy lang po tayo sa pag-crossover sa kanya. Pero mapapansin po natin for trading days na po tayo dito sa area na to at hindi po natin nakakayang i-breakout itong 5.60. So we may experience a consolidation po muna. Baka magkaroon pa po tayo ng drop dito banda sa 5.40 or maximum dito sa 5.30 area kung saan nag-limit po itong ating moving average 20 and moving average 9. So nasa consolidation or accumulation stage din po tayo dito kay Merrimart. Mataas-taas po yung upside na tinitingnan natin sa kanya kasi in the long-term channel, meron tayong uptrend channel na tinitingnan sa kanya. So pwede tayong mag-invest as early as now
Especially nakita natin na meron naman tayo ditong support na mini-maintain around 5.45 or maximum dito sa 5.30 area. We are not speculating anymore na bababa pa tayo dito below 5.12. So, pwede na tayo mag-accumulate ng stage. Depende sa inyong buying power or tolerance level. 5.50 is a good area. Yun nga lang, may kita natin na strong resistance. So we are speculating na baka magkaroon tayo ng pullback dito sa 5.45 or maximum 5.30 area. So check nyo po may EK yung magiging options natin for Merrimart. Mega World closed at 3.69. Meron po tayong pagtaas ng 1.10% from its previous closing price at 3.65. Number of trades po natin 998, and currently we can say na nagkaroon po tayo ng breakout to sa 3.68 area, pero slight breakout lang po siya dahil nasa 3.69 tayo. Pero ang mahalaga dito, nakikita natin na nagkaroon po tayo dito ng breakout dito sa parang maximum high na ginagawa natin for the past trading days. Checking our stochastic indicator, so nasa overbought area po tayo, level 100. So very good momentum. Checking our RSI indicator, nakawala rin po tayo dito sa below 50 area. So kumbaga, nababawasan po yung ating selling pressure at dumadagdag na po yung ating mga buyers dito kay Mega World. Checking our MACD. So meron din po tayong pag-crossover dito banda sa may negative 0.03 area natin. Pero ang pinakagusto natin mangyari is magkaroon tayo ng crossover dito sa zero level. So kumbaga parang naungusan lang natin yung high natin ng February 2021. So very good momentum yung ginagawa ng ating market ngayon dito kay Mega World. And balikan lang po natin itong si Mega World into the monthly time frame. So just to have a refresher, meron po tayo ditong uptrend channel na ino-observe dito kay Mega World. So very good uptrend channel po ito since March 2020. Ito po yung nire-respect ng ating market. And then, nire-evaluate din po natin yung ating Fibonacci level. Kinuha po natin yung ating naging low noong February 21, pati na rin March 2021, and yung ating naging low dito sa April 2021. And yung high natin dito sa may bandang 4.08 area. So, mapapansin natin from the month of January, February, and March, puro bearish candlesticks yung ginagawa natin. And currently, gumagawa po tayo ngayon ng ating lower high. So, hopefully, magtuloy-tuloy po itong ating bullish candlestick na ginagawa sa kanya. Kasi kung titingnan po natin itong ating uptrend channel, medyo mataas-taas yung ating pwedeng i-upside sa kanya dito banda sa 4.08 area. Dahil nagtitrade tayo below the midline, so balik lang po tayo dito sa ating daily time frame. So currently, meron po tayong magandang mga indicators dito kay Mega World, especially sa ating stochastics and RSI indicator. That's why we can actually speculate like 80 to 90% na meron na po tayong pag-breakout dito sa 3.68 area, and ito na po yung ating magiging bagong strong support as of the moment. Pero syempre, meron tayo ditong strong resistance, pero what we can speculate is that pwede lang tayo magkaroon ng consolidation dito at least. Pero hindi rin po natin sinasabi na hindi po tayo pwede magkaroon ng breakout. Pero what we can say is that we can trust this 3.68 like 80 to 90% na magiging strong support. So accumulation stage din po tayo dyan. And the maximum target na pwede natin i-reach is dito banda sa 4.08 or kahit dito banda sa 4.50. Pero again, hindi po siya ganun kadali. It may take several months bago tayo ulit makabalik dito sa 4.08 area or even touching itong 4.50. Pero syempre, mas maganda nasa lower area tayo. Puro accumulation of shares yung pwede natin gawin dyan para along the way, pag akyat, is mas maganda yung ating pwedeng mag-gain sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. JFC closed at 184.80. Meron po tayong pagbaba na 0.11% from its previous closing price. Around 185. Number of trades po natin 2,070. Currently, today is our second trading day na merong resistance around 186 and support around 183 area. Checking our stochastic indicator, we have a very good momentum. Nasa overbought po tayo, level 84. Checking our RSI indicator. So, napakaganda rin po ng momentum na pinapakita ng ating market. So, tanggalin lang po natin yung ibang lines. Kasi dito natin makikita na nasa above
50 po tayo nag-trade dito kay JFC. So kahit nagkaroon po tayo ng matinding selling pressure, may kita natin upon reaching March 24th or dito banda sa area na to is tumataas na po tayo above level 50. So we just need to be mindful. Looks like na meron tayo ditong strong resistance banda sa level 62 area. Pero what we can speculate is kung magkaroon man tayo ng resistance dyan, is possible na magkaroon lang tayo ng sideways dito. We are not speculating na bababa ulit tayo dito sa level 50 area as of the moment. In the short term lang po yan so i-monitor po natin itong si JFC along the way. At ang isa sa mga maganda pang ginagawa ni JFC ngayon is that naka-crossover itong ating blue line dito sa ating red line, and it looks like itutuloy niya po itong sideways na ino-observe natin sa kanya. Sideways going up kasi meron pa rin po tayo dito red flag sa kanya since nagtitrade po siya below zero level area. So hopefully magtuloy-tuloy po yung good momentum ni JFC, pero we have to be mindful dito sa may bandang zero level area kasi it looks like na meron tayong resistance dyan. Kasi nung inabot po natin siya no March 18, nagkaroon tayo ng pag-pullback sa kanya. Baka po sumabay siya dito sa ating RSI indicator upon reaching itong level 62. So balik lang po tayo sa chart ni JFC. Balikan lang din po natin yung kanyang monthly time frame dahil nagkaroon po tayo ng pag-re-evaluate sa kanyang Fibonacci retracement. So ang ginawa po nating low ngayon is itong 176. Siya po yung low natin nung last January hanggang this month po, April 2021, and then yung high natin is 195. Pero aside from that, meron naman tayong uptrend channel na binabantayan sa kanya. So mataas-taas pa yung tinitingnan nating upside sa kanya along the way. Maybe this coming several months, marireach po ulit natin itong 190 area. So balik lang po tayo dito sa ating daily time frame. So meron tayong magandang momentum currently, pero nakikita rin natin na meron tayong pwedeng speculate na pwede tayong magkaroon ng resistance dahil nga po dun sa ating MACD sa may level 0 area, and then sa ating RSI indicator but dun banda sa may level 60 area. So we can actually speculate na siguro dito yan banda sa may 188 area. So nakita natin nagkaroon tayo ng high 187.50, and then nagkakaroon tayo ng malakas na profit taking here. So probably magkaroon muna tayo ng consolidation dito sa 183 to 186. Then we can re-attempt na mag-breakout ulit dito sa 186. Pero baka magkaroon po ulit tayo ng pullback dito sa 188 area. So as of the moment, ito po yung pinaka maximum na pwede nating makuha sa kanya in the short term na high 188, and then possible na magkaroon ulit tayo ng pag-pullback sa kanya. So more on consolidation again, then retrying or re-attempting to break this out. So it takes, like what we said a while ago, it takes several months bago natin ulit ma-reach ito dito sa may 190 peso area. Pero kung makikita natin, uptrend channel nga po yung binabantayan natin dito kay JFC. So yung pinaka-maximum na pwede natin makuha sa kanya is dito pa banda sa may 230 area. Last time, or dito sa may 210, last time na inattempt po natin siya happen noong December 2020. So as of the moment, ito po muna yung ating magiging strong resistance sa kanya, 195. So more on consolidation heading towards po yung pwedeng gawin ng ating market dito kay JFC. So more on investment type yung datingan ni JFC, hindi po siya pang trading dahil hindi ganoon kabilis yung prices na pwede nating i-observe sa kanya. Pero what we can observe currently is meron siyang magandang takbo and maganda tayong mag-accumulate ng shares sa kanya as early as now since nagtitrade pa lang tayo below its midline sa kanyang uptrend channel na ginagawa in the long term. So check nyo po maigi yung magiging options natin for JFC. Millennium Global close today at 0.35. Meron po tayong pagbaba na 4.11% from its previous closing price, around 0.3650. Number of trades po natin, 353. Currently, nagkaroon po tayo ng pagtamlay ng ating momentum sa kanya kasi upon reaching itong overbought area natin around level 80 kahapon, nagkaroon po tayo ng pag-pullback today level 64. So nawalan po tayo ng momentum. Checking our RSI indicator, so ganun din po yung ating nakikita dito. Nagkaroon din po tayo ng matamlay na momentum sa kanya currently.
And ang maganda naman po sa ginagawa ng ating market is nandito pa naman po tayo above the level 50. So hopefully, magkaroon lang po tayo ng sideways dito ng ating RSI indicator between 50 to level 60. Checking our MACD. So naka-crossover naman po itong ating blue line dito sa ating red line. Ang red flag lang po natin dito is naka-cross below zero tayo. Pero syempre, we are hoping na magkaroon tayo ng tuloy-tuloy na magandang momentum para maka-crossover tayo dyan sa level 0. So, silipin lang po natin itong si MG on its monthly time frame para mas makita po natin siya ng maliwanag. So, meron tayong Darvas box na ino-observe sa kanya. Ito pong Darvas box na to composed ng ating February, pati March and April month. So, meron tayo ditong ginawa ding Fibonacci retracement. Ang low natin is 0.33 area and then high natin is 0.37. Pero in the long term pa talaga, nasa loob tayo ng pinakamalaking box actually. So nasa may bandang midline tayo. So kung sakali, pwede natin siya i-consider na volatility kasi bago tayo magkaroon ng pag-akyat sa kanya, below 0.35 tayo na trade. So, nagkaroon lang tayo ng pag-breakout ng month of January. And then, kinukontinue nga natin ngayong February, March, and April. Anyway, so ito po muna yung tingnan natin kasi so far, ginagawa namang strong ng market itong 0.33 area. Pero mapapansin natin, yung candlestick na ginagawa natin for the month of March, dito sa ating small Darvas box is nasa midline tayo and it looks like nasa undecided point tayo ng ating market. Di natin alam kung aakyat or patuloy siyang bababa nito. Pero we can actually conclude na nagkaroon tayo ng strong selling pressure nung month of March and then parang lower high yung ginagawa natin. Kasi kung sakali, kita natin yung high dito nung month of February, March, and then ngayong ang April is lower high pa rin yung ginagawa natin sa kanya. So balik po tayo dito sa ating daily time frame. So currently meron tayong strong bearish candlestick dito and dito nga po sa in-observe nating small Darvas box, medyo nasa midline tayo. So nakikita rin natin yung ating volume is umiikse and then meron tayong pag-pullback ng ating stochastic pati ni RSI indicator. Pero tinitingnan naman natin na medyo strong support itong 0.34 area. Yun nga lang, medyo risky siyang pasukin dito sa area na to na 0.35 pataas kasi una-una yung number of trades natin is konti lang. Yung volume natin is nababawasan and then yung mga indicators natin is hindi siya ganun kalakasan. Meron tayong momentum pero hindi siya ganun kalakasan and looks like na nagiging matamlay na nga po yung momentum natin. Kitang-kita po natin yan dito sa ating stochastic at ganoon na rin po dito sa ating RSI indicator. So, kung makikita natin, pwede siyang bumaba pa dito sa may bandang level 50 area. So, we can actually speculate na dito sa short term natin, mukhang ito na yung highest peak natin, 0.37. And then, pababa ulit tayo dito sa 0.34 or baka mag-maximum dito sa 0.33. So, watch out lang po tayo kung sakaling napasok tayo dito kay Millennium Global. There's a strong chance like 60% na mag-breakdown pa tayo further dito sa 0.34 area kasi meron tayong early warning sign for the past trading days na dinadaanan natin tong area na to and then ngayon nga breakdown natin siya, baka by tomorrow is ma-completely breakdown natin siya at bumaba tayo dito sa 0.34 area. So check nyo po maigi magiging options natin for Millennium Global. FLI close today at 1.14. Meron po tayong pagtaas na 0.88% from its previous closing price around 1.13. Number of trades po natin 357. Currently, meron po tayong support around 1.13 and resistance around 1.14. Ang stochastic indicator po natin is nasa level 50 pa lang po. So, hindi po ganun kalakasan yung momentum na nakikita natin para kay FLI. And same thing yung makikita natin dito kay RSI indicator. Dito naman kay RSI indicator, meron tayong pag-breakout dito sa level 50 area natin. Pero kung makikita natin, nagkakaroon lang po tayo ng parang sideways na takbuhan sa kanyang momentum. So, malapit na po tayo sa kanyang upper border. So, hindi po siya ganun kalakas dahil hindi tayo maabot sa kanyang
overbought area. Checking our MACD, meron tayong pag-crossover dito ng ating blue line sa ating red line, pero ang red flag po natin is nasa below zero siya. So hindi po ganun kalakas yung momentum, may selling pressure pa rin tayo nakikita sa kanya, and yung number of trades natin is kokonti lang, 357. Pero tingnan pa natin itong si FLI sa kanyang monthly time frame. So dito sa kanyang monthly time frame, meron po tayong Darvas box na pwedeng observe sa kanya beginning November 2020 hanggang ngayong April 2020. So last March, meron po tayong matinding bearish candlestick sa kanya. So marami po siyang support levels na break down. And then currently ngayon, ito na yung ating candlestick for the month of April. So bullish candlestick naman to, and makita natin na ang pinakasagad lang natin is 1.15, and pretty much nagawa na po natin siya ngayong month of April. So baka magkaroon pa po tayo dito ng mababang price dahil baka magkaroon tayo ng lower high since kakatapos nga lang po natin ng strong bearish candlestick. Pero if you are looking for a long term dito kay FLI, actually kung titingin tayo dito sa ating 12-month period, meron tayong ma-observe sa kanya na uptrend channel. So dito naman sa uptrend channel natin, napakaganda ng ating uptrend channel. So kung long term yung gagawin mo sa kanya, walang problema. Dahil syempre makita natin, nag-start tayo dito 1997, and then nare-respect naman siya ng ating market itong ating long term uptrend channel. So meron ka ditong maximum na pwedeng itaas hanggang 1.80 dito sa ating uptrend channel. So yan yung pinaka long term na pwede natin gawin, pero masyadong mababa lang yan dahil hindi naman siya ganoon kabilis. If we're going to measure this one, it will just like 54%, pero di natin alam, it may take several months or 1 year, 2 years bago natin siya ulit magawa. So dito pa lang sa short term, sa monthly time frame, makikita na natin kung trader tayo, medyo hindi siya magandang pasukin dahil for the past several months, ang maximum lang na nagagawa natin is 1.15, which we already had for this month. Kasi kung babalik tayo dito sa ating daily time frame, nakuha po natin yung 1.15 na yan just today. Actually, nagkaroon tayo ng high. So kung gusto po natin pumasok dito kay FLI, medyo high risk area tong 1.15. Mas maganda kung mag-aabang tayo dito sa pinakasagad na area niya. Sabihin na natin dito sa 1.10 para at least meron kang pwedeng i-gain na 4.65%. So kung sakali rin papasok kayo dito kay FLI, expect na medyo mabagal yung kanyang galawan. So check niyo po maigi magiging options natin for FLI. Now, Corporation closed at 2.72. Meron po tayong pagtaas na 2.64% from its previous closing price around 2.65. Number of trades po natin 349. And currently, meron po tayong pag-breakout dito sa 2.60 area. So ito na po yung ating bagong support ngayon. At ang bagong resistance natin is 2.74 area. Checking our stochastic indicator. So very good momentum currently. Nandito po tayo sa level 77, almost overbought area, and meron din po tayong pag-breakout dito sa ating last high noong March 4, 2021. Checking our RSI indicator. Dito naman po is hindi pa tayo nakaka-go over 50, pero makikita naman natin puro mga higher lows yung ginagawa natin currently. So nabi-breakout niya po yung ating mga previous highs. So meron tayo ditong maybe strong resistance na ma-experience dito banda sa level 54. Checking our MACD. Dito po sa ating MACD, so sobrang sadsad po ng ating MACD nung nag-go below zero tayo. So napakalakas po ng selling pressure. Nakikita natin nagko-crossover yung blue line, pero nagko-cross down din po siya immediately. So medyo red flag pa po yan dahil hindi pa po tayo nakaka-go above zero level area. Pero hopefully, matuloy-tuloy niya po itong uptrend channel na ginagawa ng ating market. Bisitahin lang po natin itong si Now Corporation on its monthly time frame. So, nire-evaluate po natin itong si Now Corporation. Ang bagong retracement level po natin dito is yung low natin na 2.60. Yan po yung low natin nung April, o nung March, pati na rin nung April. And even the February, nagkaroon po tayo ng week dyan. And then yung high natin is 2.97. So ito po yung current Fibonacci retracement natin. And makita rin po tayo ng ating uptrend
channel sa kanya. So itong uptrend channel niya started pa noong March 2020 pero nagkaroon tayo ng volatility no September 2020 at umanga tayo dito hanggang 4.80 pero nagkaroon tayo ng breakdown noong February pati na rin noong March. So bumalik po ulit tayo dito sa ating uptrend channel currently. So ayan po, maganda pong sundan yan. Nire-respect naman po siya ng ating market. So after ng volatility, balik po ulit tayo dito sa ating uptrend channel and na-maintain naman natin itong support level around 2.60 area. So pwede po natin masabi na good support po yan. So kung papasok tayo dito kay Now Corporation, nakita natin na meron tayong magandang indicators. Although hindi pa siya ganun ka-solid na strong momentum, pero nakita rin natin sa ating monthly time frame na itong 2.60 is yung border ng ating uptrend channel. So hopefully yung mga nakapag-accumulate ng shares dito is i-hold nyo lang yan. Maganda pa yung upside na tinitingnan natin. Ang upside na tinitingnan natin dito is maximum pa ng 3 pesos for the short term. So meron din tayo ditong mga higher lows na ino-observe sa kanya. And we are not speculating na bababa po ulit tayo dito sa ating below 2.68 area. So gumaganda yung ating mga indicators. Ito si moving average 9 is lumalapit na po dito sa ating moving average 20. So we can actually start second accumulation stage na to kasi we can consider na ito yung first accumulation stage. Then ito yung second accumulation stage. And then after mag-breakout tayo dito sa 2.74, medyo magiging maganda yung takbo natin for Now Corporation. And pansinin din po natin, everyday gumagawa po tayo ng ating mga higher lows dito kay Now Corporation. So maganda rin po siyang sabayan kasi nakita po tayo ng momentum everyday sa kanya. So di naman siya ganun kabilis na cut yung price. So more on accumulation and more on patience po yung kailangan natin dito kay Now Corporation. So check niyo po maigi magiging options natin para sa kanya. CLI closed today at 6.10. Meron po tayong pagtaas sa 2.01% from its previous closing price, around 5.98 number of trades po natin. 864. Currently, meron po tayong resistance around 6.13 and support around 6.07. So, nagkaroon na po tayo ng breakout dito sa ating resistance na 5.90 and then tumataas na po yung ating price dito kay CLI. Checking our stochastic indicator. So, since March 25, 2021, nakita natin na nasa overbought area lang po itong si CLI. So, wala tayong makitang selling pressure sa kanya, more on buyers yung pumapasok. Same thing din po sa makikita natin dito sa ating RSI indicator. So, napakaganda po ng paggalaw ng ating market para po dito kay CLI. So, very good support, very good momentum yung nakita natin. And, pati dito po sa ating MACD, it looks like itong si CLI is hindi naapektuhan ng ating mga lockdown periods dahil hindi po siya nag-go below zero. And pansinin po natin yung kanyang pag-breakout dito sa ating high no March 2 and March 1. So, kumbaga, all-time high po siya since September 2020. So, meron lang tayo ditong high. So, ibig sabihin, meron tayong history na pwede nating maabot ito hanggang 0.29. So, currently, nandito tayo sa 0.18. So, kung magtutuloy-tuloy yung momentum natin, di po malayong mangyari na in the coming weeks or months, possible natin maabot itong area na to na 0.29. Pero let's study first itong si CLI into the long-term picture. So, puntahan natin itong 12-month period ni CLI. So, makikita po natin na 2017 tayo nag-start dito sa ating PSEI para kay CLI. And then from that time, nagkaroon tayo ng low na 3 peso area and then high dito banda sa may 6 peso area natin. So, meron lang tayong 5 candlesticks. So, pasok pa tayo dito banda sa ating 6-month period para mas makita natin siya. So, same thing. It looks like naggumawa tayo ng ating box. Pero, balikan lang ulit natin yung 12-month period. Medyo i-highlight lang natin na for this 12-month time frame candlestick currently for 2021, makikita natin na gumawa tayo ng ating all-time high. Kasi na-breakout natin yung ating high dito na 5.90. So, meron tayong all-time high for this year, 2021. So, punta naman tayo sa ating 3-month period. So, dito makikita natin yung etong Darvas box natin and ito rin yung kung kailan natin siya breakout noong nasa January 2021 pa rin siya. So, punta tayo dito sa ating 1-month time frame.
So nagkaroon tayo ng breakout noong February 2021. So kumbaga parang ito yung ating naging strong resistance. Probably pwede natin siyang i-highlight itong area na to. So gawin natin siyang red. And i-close natin siya. So ito yung ating naging strong resistance. So ito yung ating naging strong resistance from the time na nag-open tayo noong June 2017. So nire-attempt natin siya noong July 2019 pero hindi kinaya, nag-breakdown pa rin tayo hanggang dumating yung February 2021. So ngayon po is nasa all-time high tayo ng ating market for CLI. And currently, kinuha po natin itong low ng March dito banda sa 5.98 and noong April. So kumbaga parang 2 months lang yung reference natin dito sa ating Fibonacci retracement. So makikita natin meron tayong low na 5.82 and then high na 6.22. And aside from Darvas box na ino-observe natin, meron tayong uptrend channel since June 2020. So napakaganda po ng momentum na ginagawa ng ating market for CLI and currently we are trading above this midline. So ang inaabangan natin is yung pag-breakout ng ating market dito sa 6.50 level kasi if that ever happens, magkakaroon na naman tayo ng panibagong magandang takbo dito kay CLI dahil mabi-breakout natin yung ating naging high noong February 2021. Pero consideringly, for the past several years, ngayong year po tayo nagkaroon ng all-time high dito kay CLI. So meron tayong magandang tinitingnan ditong takbo para kay CLI. So balik po tayo dito sa ating daily time frame. So in the short term, nakikita po natin, china-challenge na natin itong ating matinding bearish candlestick noong March 2021. So upon reaching today, itong 6.22 area, nagkaroon tayo ng matinding profit taking, pero makita naman natin every day tumataas na po yung ating mga lows dito kay CLI. So meron tayong naging major resistance for the short term dito sa 5.90 area na break out natin kahapon, and ngayong araw is nagiging maganda nga rin po yung takbo natin kay CLI. So meron tayo ditong strong support in the short term dito sa 5.90 area, and now we are challenging itong 6.20 area. And also, if you were able to see yung ating press release dito kay CLI, magbibigay siya ng cash dividend na 0.25 cents. So may record date tayong nakita doon sa press release, pati yung payment date, pero yung ex date, inaantabayanan pa natin, plus yung stock dividend na ibibigay ni CLI. So makakatulong ito para mas mapanatili pa yung magandang indicators kasi nakikita natin hindi siya masyadong naapektuhan ng selling pressure because of this COVID-19 issue, especially yung ating ECQ restriction. So kung magiging positive tayo, which we can actually do like 80%, pwede pa tayo magkaroon ng pagtaas dito hanggang 6.50 area. So medyo mataas-taas pa yan kasi nasa all-time high tayo currently, and who knows, pwede pa tayo magkaroon ng another volatility dito kay CLI. So as early as now, depending on our buying power and tolerance level, pwede na tayo mag-accumulate ng shares dito kay CLI. So syempre, strong resistance tong 6.22, pero other than that, if we are going to consider yung ating mga good or very good indicators plus itong ating stock dividend play and cash dividend play, maaari pa tayong tumaas dito kay CLI. So pwede na talagang nating malabanan itong strong resistance natin at 6.22. And yun nga, uptrend channel naman to sinusundan natin. So magandang sundan siya. And plus itong ating Darvas box na nakikita natin ngayon, maaari pa natin siya i-breakout. So hindi po natin speculate na bababa pa tayo dito below 6 peso area. So baga ito yung ating bagong support para kay CLI. So siguro kung bumaba man yung price natin kay CLI tomorrow, baka magkaroon ng 6.05 or baka ito na rin yung ating maging opening price by tomorrow or gap up. We don't know kasi napakaganda ng kanyang indicators, pati napakaganda na rin ng kanyang magiging catalyst. So napakahaba po ng report niya for the press release.
Nandun po pinakita yung kanyang mga earnings. So despite of the pandemic, napakaganda pa rin po ng naging earnings nito ni CLI. So check niyo po maigi yung magiging options natin for CLI. AGI close today at 11.34. Meron po tayong pagtaas na 0.53% from its previous closing price around 11.27. Number of trades po natin 1,290, and currently meron po tayong resistance dito around 11.50. So second trading day na po natin yung resistance, pati na rin yung support natin at 11.13. Currently maganda po yung ating momentum. Nasa overbought area po tayo, level 98. Sa ating stochastic, sa ating RSI indicator, we are heading towards din po sa ating overbought area. Maganda dahil nagtatrade po tayo above the level 50. So meron po tayo nakikita magandang momentum. Same thing din po sa ating MACD indicator. So meron lang tayo ditong resistance na pwedeng i-speculate sa kanya, and ang possible na mangyari dyan is magkaroon tayo ng pullback from this area hanggang sa ma-breakout po natin yan area na yan. Pero generally, maganda po yung ginagawa ng ating market dahil naka-crossover itong ating blue line sa ating red line, and we are trading above zero level area. So kumbaga hindi tayo naapektuhan ng matinding selling pressure. So meron lang tayong selling pressure na matindi dito noong January 28, pero na breakout na po natin siya noong February 8. So maganda po yung momentum na nakikita natin. And tingnan lang po natin itong si AGI sa kanyang 12-month time frame para mas makita natin siya ng buo. So ang current na takbuhan ni AGI, meron siyang pinakamababa dito sa 1 peso area, and then pinakamataas niya sa 32 peso area. So kung sakali man, ito yung pinaka-major na profit-taking area, 32 area. Pero masyado namang malayo dahil nasa 11 peso pa lang tayo. So balik tayo dito sa ating 1 month or sabihin natin 3-month time frame. Silipin po natin siya sa 3-month time frame. Or balikan lang natin siya sa 12-month time frame kasi gusto ko pong i-highlight itong red line na to. So meron tayo ditong red line na pwedeng i-observe sa kanya na matinding support natin as of the moment. Kasi on the 12-month time frame, never na pong bumaba yung ating mga candlestick dito sa ating red line except nitong January 2020 kung saan nagkaroon nga tayo ng problema sa ating pandemic. Pero historically, hindi na po tayo bumababa dyan below 10.60 area. So makikita natin yung current price natin nasa 11.34. So kung ito po yung pagbabasihan natin, napakalapit po niya dito sa border natin dito sa may 9.90. I mean 9.90 area. Never na pong bumababa yung price natin dyan since 2010. Nagkaroon na lang po ulit tayo ng pagbaba noong January 2020 nung nagkaroon tayo ng matinding problema sa ating pandemic. So ngayon, malapit nga po itong 11.34 dito sa ating 9.90. So kung ito yung pagbabasihan natin, plus yung major na pwedeng itaas natin na 32 peso area is napakagandang area po nito. So kumbaga, more on investment type yung pwede natin gawin dito kay AGI as of the moment. So balik po tayo sa ating 1 month time frame. So naglagay din po tayo ng ating Darvas box dito sa ating monthly time frame. So ito yung ino-observe nating high noong October 2015. Ito banda sa 18 peso area, and yun nga po yung pinakamababa natin is 9.90 area. So maganda yung position ni AGI as of the moment. So kung meron naman tayong buying power or more on investment yung gusto natin, si AGI po yung isa sa ating mga qualified stocks. So kumuha po tayo ng low dito sa ating Fibonacci retracement dito sa ating 9.90 area, and then kinuha natin yung high ng 12.90 or 13 peso area para sa ating Fibonacci retracement. So balik po tayo sa ating daily time frame. So currently, meron po tayong pag-breakout dito sa 11 peso area na breakout natin siya kahapon. So for the longest time, since last time na tinouch po kasi natin to December 2020 at hindi pa rin po natin siya nabe-breakout. So kahapon lang po nagkaroon na tayo ng breakout dyan sa area na yan. So we can actually speculate na strong support po meron tayo dito sa 11.13. And in the short term, ang maximum na pwede nating i-target sa kanya is dito banda sa 13
peso area kung trading yung balak natin. Pero nakita natin nasa magandang position tayo. So might as well more on accumulation yung gawin natin dito kay AGI. Pero syempre depende sa trading plan ninyo kung investing or trading yung plano ninyo sa kanya. Pero ang masasabi po natin sa kanya, generally meron tayong magandang indicators and generally nasa pinakamagandang position po si AGI. So check niyo po maigi magiging options natin para sa kanya.